ating bumagsak. Wow, town proper, bayang bang Arenas Barangay. Oh. Irrigation San Manuel. Good morning mga lord. Punta tayo sa irrigation. Punta tayo ng Mapita Biodec. Sulukuyan natin binabagtas ang irrigation. Good morning sa inyo. Time check natin 7:42 AM Sunday, January 11. Dalawang motor kami. Isa nasa unahan, nasa hulihan. Mabilis yun, 155 yun eh. Ito na, MacArthur Highway na kami, kakanan kami dito. Kanan tayo. Malapit na tayo ng Rosales, SM Rosales. Ganda o, kaliwat kanan, puro may isang tanim. Ang lamig pa. Ito na pa, SM Rosales na tayo. Nadaan na kami ng tulay ng Carmen. Yung dating bumagsak. Ayan na, pababa na. Villasis na to. Layo pa, 1.4 kilometers pa. Umikot lang. Umikot lang. May ganda pa palang highway dito. Ang ganda. Pala ko sa kung ko lang nakikita eh. Alam ko pala. Maganda eh. Oh, ganda. Diretso. Ito ako sa kabila. Patag dito eh. Oh, ang ganda oh. Bukid. Kabila, bukid pa rin. Villasis, Pangasinan. Wow. Ang lupit. Oh.
Rosales, 1 kilometer. Ano yan? Galing, lamig. Malasiki Road pala to. Oh, daming mangga oh. Puno ng mangga dito. Uy, ganda ng daan. Uy, puro mga puno ng mangga pala rito nakatanim. Ayun oh, daming mangga. Kaliwat kanan, hindi, mangga ang dami. Kaliwat kanan. Wow. Galing. Ma-amaze ka na lang. First time ko nakarating dito oh. Alam yan, daan medyo kurba-kurba. Oh, ganda ng daan oh. Bako-bako lang konti. Wow, puro puno ng mangga to. Namumulaklak na. Swerte ng mga may-ari ng puno na yan. Pagdating ng araw, dami nga anihin no? Mangga, Blanc-Alboro. Arenas Farm. Medyo sigsag na to ah. Paahon naman tong kalsada na to. Yay, galing. 60 kilometer daw. Uy, pababa. Semi-sigsag ah. Rat-rat uli kami. Oh, ang ganda ng tulay. Nagsanggaan Road Bridge. Oh, yan na to. Anong lugar na to? Bayambang Robinson, Malasiki Town proper. Bayambang pala to. Ah, diba din ang Bayambang? Pabayambang ito, Malasiki. Makalagpas na kami ng bayan ng Malasiki. Ano bang lugar to? Malasiki Town proper. San Carlos na pala to. Diretso pa tayo. San Carlos City, Pangasinan. Ay, malapit na. 39 minutes. Baldog, Barangay Baldog. Parang medyo nakayuko yung camera ko ah.
Oo nga, ayoko nga ng bagya. Ayun na yung bundok oh. Malapit na tayo. Wow. Ayun na oh. Excited na naman. Makakarating na naman ng bundok si Imos. Rupya. Welcome Barangay Salinap. Barangay Salinap. Sunod, turn left 3 kilometers. Ayun na yun. Barangay Salinap, diretso sa bundok oh. Galing. Salinap National High School. Oh, ang ganda ng tulay na to. Amazing. Arenas Barangay oh. Wow. Kaka-amaze naman tong tulay na to. Uy. Ganda. Uy. Oh, ito pa isang tulay. Puro tulay ata ito ah. Oh, ang ganda talaga oh. Ito na, papasok na kami sa Daang Katutubo. Alam ko meron ditong toll gate eh. Ito yung napapanood ko sa toll gate. Mapita view deck. Ah, sige. Laba mo na, Kel. Mag-login. Login ka nga doon, Kel. Ay. May toll gate dito 20 pesos. Yung napanood ko sa YouTube eh. May doon pa yan. Hindi raw bundok. Login ka. 20 per head po. 20 per head? Opo. Ah, hindi per motor? Hindi po. May kung ka dyan, Ben. Saan po? Kadyate ito. Dito. Name po natin. Oo. Isa lang, ikaw lang. Isa lang po. Ito na umpisa ng Daang Katutubo. Umpisa pa lang to, ano po? Umpisa pa lang ng trail. Parang kwento, si Chubaag. Dati 20 pesos per motor eh. Ano, nakapagbayad na kami ng 20 per head na. Dati 20 per motor yan. Per head. Lalakbayin na namin yung pabundok. Oh!
Akala ko na ito na yung bundok. Ay, ang tarik naman palusong nito. Wow. Ang lupit namang palusong. Wow, ito pa. Bukirin ang paligid. Ang galing ng mga daanan dito, mga punong mangga na naman. May mga bahay din pala dito. Oy, paahon naman ngayon to. Ubusan din ng kwento ah. Oh, tarik naman na paahon nun oh. Wow, ang tarik-tarik. Kaya-kaya yan oh. Yung bike nga kaya eh. Kaya nga nung PCX eh oh. Oh, ito pa paahon. Grabe, umpisa lang pala yung palusong, puro pala paahon to. Puro paakyat. Oh. Ayun na yung bundok oh. Wow. Pangit lang ng daan. Oh, yung pangit ng daan. Ito pa kel paahon. Oy. Parang maliko din ah. Grabe naman ang daan dito. May nag-iisang bahay. Ay, walang kuryente. Mga galing ng Sambales itong mga to. Sigsag na sigsag oh. Ayun, malapit na. Kikita ko na. Ang ganda ng bundok sa paligid. Hindi rin uso helmet dito ah. Pag uwi ng bahay, change oil. Wow, ang ganda oh. Tok-tok. Wala, ang taas ng kala. Ang taas.
Buelo! Ito pa isa. Ala. Parang si Chubaag din eh, ganitong daan eh. Four minutes. Puro pataas ah. Oy, big bike. Oy, sana all. Oy, mga big bike. Wow. Tas bigla naman bababa. Maglalagay ng resort dito. Wow. Papunta na kami ng view deck. Kuba, taas pala ng view deck na yun, no? Ayun lang pala yun. Tumatakbo na. Mahaba-habang lakarin din pala to. Alamig ano? Alamig? Sa Maliko eh. Ah, Malamig sa Maliko. mahal ang kwan sa Maliko eh. View deck dun, kwan eh. 20 may bayad. Ay, meron palang kainan dito eh. Uy, paakyat na kami. Hindi na kapag lumakyat kasi kwan. Pwede rin pala motor dito kaso harap yakyat. Mamaya kumain pag baba natin. Oo. Para magutom tayo. Bakit tayo? Pwede rin pala motor dito. Walang sinabi ko sa Sky Plaza. Oo. 1,217 yun eh. Sira ka lang umakit dun pagbaba sexy. Kaso kumain uli yun bumalik. Lang. Wala din. Wala din. Dapat di na siya bumaba. Wow, ganda kita yung kuan no. Puro mga tama-tama pagbaba gutom tayo nito. Oh, ganda oh. Ang ganda ng bundok doon oh. Uy. Mga bundok to. Oh, to ganda oh. Makahingal. Oh, meron pa pala doon. Uy. Ano bang ganda oh. Sierra Madre. Uy. Ganda oh. Sinubukan niyang bumaba doon. May daan pa pala doon sa kabila. O, taas pa ng daan, no?
Parang hindi totoo itong nakikita natin na to ah. Yung kang nakasamot ko, adik di ka aning pangit yung view dyan. Sobrang tarik na ng daan dito. Okay, madam. Kalsada ay ito katutubo, yung kalikasan. Yan din ang daan. Meron na pakatarik sa'yo. Pauwi na yung mga person. Oh, pauwi na mga person, pababa na kami. Pababa na kami ng Mapita View Deck. Ito yung Mapita View Deck, oh, maraming tao. Ayan, oh. At kung nagustuhan nyo ang aking video mga boss, alam nyo na ang gagawin. Pababa na kami. Okay, bye bye. See you next video tayo. Keep safe and ride safe. Thank you.